What's up mga guys? Andito na naman ang inyong mekanikong Kolokoy. Magandang araw sa inyo guys. Ngayon, galing pa ako nagro-road test. Mayroon akong chine-check ng isang Ford F-150. Ang reklamo nito guys ay magdaan daw siya sa obstacle, magkalampag, magtutunog doon sa ilalim. Ngayon guys, tinitrace ko yung yung problema niya. Sabi ng customer, pag obstacle na mga malaki na obstacle, mga humps, yan lalagapak daw. Chine-check, sabi ng mayari na bago lang itong ginawa sa ibang shop na pinunta niya dito, nagpa-check up. Ngayon guys, tinitrace ko, nakita ko yung guys, yung problema. Ngayon guys, ipakita ko sa inyo. Samahan nyo ako. Kasi itong kadalasan guys, i-share ko na itong problema sa inyo bagong kabit yung shock. Yan. Kuha tayo ng ilaw guys. Ilawan natin. Ipakita ko sa inyo kasi i-share ko sa inyo kung mga ganitong klaseng na mga klase ng mga para may idea naman sa kayo yung may mga sakyan o yung mga mekaniko ng ganito mag-check up mga ganitong trubo, mga bago yung mga pangilalim tumutunog pa rin. Yun talaga yung natin guys para makita natin yung makikita ko sa inyo. Yan guys, hindi nahigpitan. Yan. Kita nyo ba guys? Hindi makita. Yan yung shock mounting. Yan guys, kinamay ko lang. Yan ito. Yan guys, tingnan nyo guys. Yan. Yan. Ayan. Kita yan. Kamay ko lang Yan. Kinamay ko lang. Yan. Kita yan. Kapag ganitong mga klaseng trouble, wag bagong kata yung sasakyan. Yan. Dapat yan, pag magawa, isureball talaga yan kasi delikado ito kasi pag may humps yan, yan ang ko ngayon dito na trouble ko. Kasi pinatrouble to sa iba, pinalitan ng pinalitan ng bagong suspension. Ngayon, pinapasok sa iba, pina-check up, hindi na na-trace nila Pumunta sila dito sa dito sa shop namin tinitrace ko talaga. Kasi makapagod yung tanggal ka pa ng shock dinitrouble ko talaga kasi yan, tumutunog, kumakalampag pag yan. Dapat yan so kamay na yan, hindi dapat makamay yan. Yan ang problema guys, yan ang tumutunog. Yan. Kasi guys, ganyan talaga yung hindi mahigpitan, tumutunog yan kasi pagkagi ng humps, yan, lalagupukan, tutunog, lagutok yan sila pag malaki yung humps.
Pag walang hams, walang ingay yan. Delikado yan. Matanggal. Tanggal yung shock. Dapat sureball talaga. Lalo na sa tabi lang po sa mga mekaniko. Dapat higpitan talaga. Sure talaga yung trabaho. Katulad nito. Yung may-ari. Galit yun. Ngayon, tinitrace ko. Nakita ko yung problema niya. Mga 1 linggo pa lang daw to tinatrabaho sa labas. Ngayon pumasok dito tinotrouble ko kasi yun ang gawain ko, yung pangilalim, under chassis, yun alignment, under chassis yan. Sinishare ko lang yan mga ganyang klase ng mga ganyang klaseng mga problema, mga bago yung pangilalim, ganyan tutunog talagang ititrace yan, siguradong hindi na higpitan yan. Yan, expedition yan guys. Salamat sa sa panonood. Magbigay na naman ng kunting ideya sa inyo guys pag mga ganitong klaseng trabaho at saka ganitong klaseng sasakyan. Yan, dapat siguraduhin talaga yung trabaho. Salamat guys sa panonood. Salamat, God bless.